Ahente naman ng Lupa sa Rosales, patay sa pamamaril ng hindi pa nakikilalang suspek. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nakahandusay na sa sahig ang isang lalaki ng abutan ng mga rumesponding pulis matapos ng pagbabarilin sa Rosales, Pangasinan. Kinilala ang biktima na isang ahente ng lupa at presidente sa lugar. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nagkasagutan pa umano ang biktima at ang hindi pa nakikilalang suspek malapit sa bahay ng biktima bago ang pamamaril. Paalis na umano ang biktima nang humugot ng baril ang suspek at 2 beses na pinaputukan ang biktima. Ilang ulit pa umanong nagpaputok ang suspek bago tuluyang tumakas. Naitakbo pa sa paggamutan ang biktima ngunit idineklara ring dead on arrival. Patuloy ang malalimang investigasyon at dragnet operation ng otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan at kinaroroonan ng suspek. Kasama mo mula dito sa IFM Negupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.